Hello, good morning. Good morning everyone. Sa totoo lang, na miss ko kayo, no? Last week, wala ako. Ang nag-cover para sa akin ay ang aking partner na si Tutor Rose. Bali ngayon, ah, uh, marami tayong tatalakayin. Si sikliglig, umaapaw ang ating topics for today, but I'll just make it it simple. Okay? So, Bale, um, ang ating topic for today is about leadership motivation and communication in the workplace. Okay, so in this lesson, we are expected to learn uh, how to analyze leadership motivation and communication work in organization. Okay, so before anything else, let's make a quick review of the last week's lesson, ni Tutor Rose. Okay, so for a review, can you please recall the four major topics we have discussed last week? Sige nga, please type in your answers. Tingnan nga natin kung nare-recall ninyo ang mga tinuro ni Tutor Rose. Okay, I'll be waiting for your answers. But before anything else, bak baka pa ko sa sobrang dami na ating i-discuss, mag-shout out lang ako, no? Shout out para sa mga friends ko sa so, Victory, yung aming church na sila John Paul Buhayin, si Mr. Sam Makaspak, si Tina Reyes Fuentes. Hi kay Teacher Lexis Gayares at saka kay Teacher Leila Hi po. Tsaka kay uh, Ate yung mga kasama ko rin sa Victory Group, sila Ati Ana, Ati Joji, sila Vic, sila Ati Florence, sila Doc Julie, sila Ate Glo, si Ati Alex, at saka si Ate Love. Yan. So I hope naman yung time na binigay ko sa inyo sa pagbati, sa pagbati ko ng mga friends ko ay na-type inan nyo yung sagot. Okay, sige nga tingnan ko kung naaalala niyo Okay, so ito yung topics last week, okay? So, tinalaki ni Tutor Rose ang compensation, ang benefits, performance evaluation, and employee relations. Okay? So, nasa pulba? I hope so! Okay, to begin the lesson, may I ask, what is the difference between leadership and management? Okay? Parang siguro iisipin ninyo, may pinagkaiba ba yun? Parang I think same lang sila. Nako, dyan kayo nagkakamali. Meron din naman silang pinagkakaiba bukod sa spelling, okay? Kasi baka mamaya sabihin nyo spelling. Okay, so let's see, no? Pero para natin mas maintindihan kung ano pagkakaiba nila, i-define muna natin ang bawat isang term. Okay? Ano nga ba ang management? Kung i -re recall natin, ano ang management? It is the process of working with and through others to achieve organizational objectives efficiently and ethically amid constant change. Okay? It deals with blocks. Naaalala nyo ba yung PLOCKS? Naku, sana hindi nyo nakakalimutan yun dahil lagi ko pinare-remember sa inyo si PLOCKS. Okay? So, si PLOCKS ay planning, leading, organizing, controlling, and staffing. Okay? So, dun siya. Ngayon, ito naman si leadership. Para mas madali rin natin maintindihan, it is part of management. Di ba sa PLOCKS? Okay, it is a management function that involves inspiring and influencing people in the organization. So ganun pala yun. So ika nga a management, it is a bigger picture unlike the leadership, it is only a portion of the management. But actually, itong leadership na to kasi ah uh, iba ang um isang po, isang focus lang out of the whole management ang tinatalakay niya. So ito ang difference nila, no? Para mas maintindihan pa lalo natin. Okay. For a leader, okay, he casts the vision of the company. Paano niya nakikita yung company in 5 to 10 years from now? Yon. So meron tayong goal ko ano magiging yung company or organization natin. Okay? Si manager, ang gagawin naman niya, siya yung magmamaterialize or mag-execute -e nung no? vision na yon by managing all the activities or the operational activities inside the organization. Tapos, si leader naman, siya yung maglulook after sa team. Parang tatay, alam mo yung ganon, tatay sa bahay, na titingnan nyo kung ginagawa ba ng kampanya yung mga anak niya sa loob ng bahay, di ba? Unlike, ito naman si manager, ino-oversee niya, tinitingnan niyo kung nagpa-function well ang mga tao sa loob ng organization. Tapos, si leader naman, ini-influence niya yung mga tao niya sa loob. Parang, o oh, sige na, gawin niyo to. Okay? May pagka-influence dating niya. Okay? Si manager naman, may pagka-andating, may pagka-strong ang personality niya. Kailangan gawin niyo to. Okay? Ah uh, ito kasi ang goal natin. So medyo stronger, stronger ang personality dapat ng isang manager para ma-achieve yung goal. And then, may pagka-mentor ang dating or coach ang dating ni leader. Samantalang si manager naman, eh, may pagka-driver siya, no? Dinadrive niya para kumilos ang mga empleyada sa loob ng organization. And then, yung focus ni leader is magdevelop ng harmonious relationship sa loob ng kanyang bahay, ika nga, no? Tapos ito naman si manager, ang focus niya kasi is not on developing relationship. Ang focus niya, ma-achieve natin yung objectives. So nakuha niyo ba yung difference ng dalawa between a leader and a manager? Okay, so good thing naiintindihan niyo Now, let's talk about intelligence, okay? There are two types of intelligence daw. Na meron ang isang manager, okay? Actually, dapat meron nga talaga siya neto pareho. Kasi meron mang imbalance sa is bawat isa neto, eh medyo magkakaroon tayo ng conflict inside the or organization. Okay? Meron tayong tinatawag na IQ versus EQ. Okay? Intelligence quotient, which is IQ. Emotional quotient, which is EQ. Okay? Para natin mas madaling matandaan, ano nga ba pagkakaiba na itong dalawang to? Okay. Ang intelligence kasi, ang intelligence quotient or IQ kasi is more on ano yung knowledge ng isang tao. Yung ika nga may pagka by the book, nasusulat, o oh, ito yung definition nito ha, ito, ito yung talagang rules, ito yung policies ng company. So ito susundin natin. So ganun yon. May pagka-formal, yon. Tapos, ang EQ naman, ito yung tipo bang uh, more on the heart. Ika nga, more on emotions. Pero, ginagamitan pa rin ng wisdom. Kaya nga pa hindi na lang malito, more on knowledge, IQ, si, si EQ naman ay more on wisdom. So, ito yung tipo bang, pag meron kang circumstance na naharap, magde-decide ka ng not only on the basis ng policies. But gagamitan mo rin siya ng konting puso. Okay? So baka naman kasi pwede, di ba? For example, uh, lumampas na sa, sa date yung nire-return ng customer dahil defective yung item. Nakita ninyo na, uy, lampas na po ito sa 7 days return policy. Eh nakita nyo naman na nanggaling galing pa siya kunwari lang ha, bagyo pa siya kunwari nanggaling. tapos ang pagsusulian niya ng item ay Manila. Sa tingin nyo ba hindi nyo gagamitan ng konti puso yon or konting flexibility? Of course you have to, no? Kasi hindi na syempre, 'di ba? Ang buhay ng organization ay nasa customers. So ganun 'yon. Ang EQ talaga ay meron din kahit paano, use nga ika nga. Kaya kailangan may balance sila. Okay? Tapos, there are five big, uh, there are big five personality traits na meron dapat ang isang manager and leader. Okay? So, the first one is the extroversion. So, ito yung trait na tipo bang uh, sociable. Okay? Ang isang person. May pagka-talkative at saka may pagka-assertive. Yung tipo, pag may gusto siyang sabihin, na hindi na siya yung tipong you hold niya pa yung sarili niya, okay? Next is agreeableness, being good natured, cooperative, and trusting. So ibig sabihin kapag uh, uh, may lumapit sa inyo or may nakipag-usap sa inyo hindi ba kayo mahirap pakisamahan? Madali kayong lapitan ng inyong subordinates kapag may concerns sila. Third one, cons consensusness, okay? So, ibig sabihin naman nito, being responsible, dependable, persistent, achievement-oriented. So, ibig sabihin, alam nyo sa sarili nyo na meron kayong accountability and responsibility, kaya nyo ginagawa task na yon Yun na ibig sabihin ng conscientiousness Okay? Next is emotional stability. Important din pala na stable yung ating emotions, okay? Being calm, being enthusiastic, and positive despite of adversity. Yung kahit anong difficult na na-situation sa loob na organization, kahit anong gulo na, ay still, composed ka pa rin. Okay? The fifth one is openness to experience. So, ibig sabihin, you're open to changes. Naniniwala ka sa continuous improvement. Okay? Now, Syempre, uh, alam mo na po ni ideal leader mo dapat, 'di ba? But the question is, paano naman yung subordinates mo? Siyempre, kahit anong galing ng leader, nandiyan pa rin yung inimihiwasan yung mga tao mo kahit anong galing mo ay kung hindi naman sila susunod, aba, ipatay tayo sa objectives, 'no? Hindi natin siya ma-achieve. So, diyan nga yung papasok ang word na motivation. Okay? So, what is motivation? Sige nga, tingnan natin. Type nga ninyo. Ano ba sa tingin niyo ang motivation? Hmm. Sige. medyo uh, medyo sisilip lang ako ng mga nag-shout out. Ako dami na nila. Okay? Si Liza May Laylay. Hi! Si Lovely Maculate. Akupang. Si Caitlyn Yunis Nieva. Si Kate Angel Tianco. Wow, thank you so much sa inyo ha, aginaldo Aguinaldo. Yan, yeah, nakita ko na naman si Blaze. Si Vince James Marmol. Tsaka si Zina Kadaba. Naku, napaka-early ni Zina Kadaba ha. Kitang kita ko yung name niya kanina na good morning sa akin. Thank you so much for watching. Okay, so sige nga. Ano sa tingin niyo ang motivation? Okay, so ito yung mga possible answers or actually the answer. So it is set of internal and external forces daw na nagkakos sa isang empleyado para pumili siya ng course of action niya. Okay? Mm, siguro ika nga sa physics, iba may law inertia, parang hindi naman gagalaw yan kung walang puwersa. So parang ganun din ang motivation, no? Sa loob ng organization, parang, okay, Ah, uh, ikang ika nga starter. Ano ba starter natin? Teka, sandali, parang ayoko pa yatang gumalaw. Di ba may mga moments tayong ganun, even sa everyday lives natin. ah uh, pero, meron sa ating magpapagalaw na internal or external force, di ba? And it is a process of activating behaviors Sustaining it and directing it towards our particular goal. Okay? So, yun na ibig sabihin ng motivation. Okay, so ganito nag-work ang work motivation. O, di ba? Redundancy. Okay, work motivation. So, magkakaroon tayo ng internal force. Okay, na mag-lead sa ating course of action and certain behavior para ma-reach natin yung organizational goal. And then, syempre, itong particular na event na to ay magpo-cause ng external force then no which pwede rin siyang um maka-affect sa mga tao sa paligid natin for example sobrang tayong sipag sobrang natin dedicated to na nag-start sa leader So, pag magaling si leader, this is the time makikita. syempre, magkakaroon na effect din yon sa mga tao sa paligid niya. Sisipag din sila, di ba? In a way. Okay? So, ngayon, Um, actually, there are a lot of theories of motivation, okay? Pero i-discuss ko lang dito yung uh, ika nga uh, mai scope ko. Pero karamihan din, I think, no? naka, na, naka, ano siya, naka line up, ika nga. Okay, ang ating pinaka-famous na Abraham Maslow's Hierarchy of Needs Theory. Ano niya sa totoo lang, kahit sang subject ko to ng sa lahat ng management subjects na i-encounter ko to and not only uh, management subjects even other subjects pa no uh sobra sobrang applicable kasi she very basic no there are five hierarchy of needs daw ika nga so naniniwala si Maslow na may different levels tayo ng needs so tayo daw as human being i-fulfill muna natin yan level per level. Siyempre, hindi ko pwedeng tumalan sa level 3 agad nang hindi ka nagdadaan sa level 1. So, ganun basically ibig sabihin nun. So, tatandaan natin ngayon yung order ng levels. Okay? So, level 1, physiological. Pag sinabi natin physiological, ito yung pangangailangan ng ating katawan. Okay? Andyan yung food. Andyan ang water. ba? Diba? Usually ganito naman yung ating mga madalas nating sinasabi sa araw-araw. Sa akin ay sapat na ang makakain ng tatlong beses sa isang araw at makayun makainom ng tubig, di ba? Kasi pag di natin ginawa 'yon, ay paari tayong mawala dito sa mundo. Next. Di ba? Pag na-achieve nyo na 'yung physiological, next is the safety. Siyempre, andyan na 'yung gusto uh, nakatira kayo sa isang bahay, yung safe kayo, walang ha harm sa inyo. Yan. So, andyan yung security and shelter. The third level is belongingness. Okay? So, ibig sabihin, ah uh, ito nga yung, you, feel, you would like to feel like you belong. Di ba? So, andyan yung na nangangailangan kayo ng pagmamahal ng friends nyo, ng family niyo at ng community niyo or ng mga tao sa paligid niyo Okay? The fourth level is self-esteem. So, in self-esteem daw, ito yung parang actually yung gusto ninyo, uh, you feel important, meron kayong recognition sa hard work ninyo, uh, meron kayong mastery over things, yung tipong ginagawa nyo na araw-araw, gusto nyo nakakabisa nyo na or namamaster nyo na kahit nakapikit kayo, nagagawa nyo na yon And everything na na-achieve natin sa buhay, like, Uh, tangible and intangible, no? Okay, the last and not the least, pero aminin, medyo may pagka-challenging siya ma-achieve is the self-actualization. So, syempre, na-complete mo na yung levels 1 to 4. So, andito na yung tipo bang, since achieve ko na lahat ng promotion, sarap ng buhay, ginhawa ng buhay, ay, eto na. Pwede na ako siguro magliwaliw, maglishure, magtravel. mag-travel, tapos dito na i-e-roll yung lahat ng creativity mo. Kasi lahat nagawa mo na eh, no? So andyan na yung expert ka na kasi may expert knowledge ka na kaya pwede ka na maging consultant. At nandyan na yung pinupurso mo yung talent mo in other ways. Uh, um, aside from the organization na pinasukan mo. Okay? So, I do hope na intindan again, ha? I-memorize nyo yung five levels of um, Maslow's hierarchy of needs. Okay? So, punta naman tayo sa pangalawa. Okay, nandyan si ERG theory. So, ang, nag, ang nagpakana naman itong eh, theory na to ay si Clayton Alderfer. Okay, Clayton Alderfer. So, sabi daw niya, kaya nga ERG, ERG to eh, naniniwala siya na ang motivation ay may tatlong factors na nagkocontribute. contribute Okay? Actually, this is very much similar with Maslow's. Iniba lang niya ng form. Sinimplify niya into three. Okay? Kung kanina five, ngayon three. Okay. Existence, relatedness, and growth. Okay? So, actually, existence, nagkokorespond siya sa first two levels ni Maslow. Okay? So, nandyan yung mga material things na pinopossess natin. Okay? So, yung relatedness naman ito yung nagko-correspond sa third and fourth level. Okay? So, andyan yung social and external esteem. So, gusto nyo, may recognition kayo, you feel like you belong. yon, may social life kayo. Oh, okay? And the last is the growth. So, uh, this is, is the fourth and fifth level. So, ito nga, yung, ika nga, nagkakaroon na talaga kayo ng maraming achievements sa buhay, recognition, sobrang, as in, talagang, sobrang galing-galing nyo -galing na talaga, no? Kasi, na-achieve nyo na lahat, so, medyo, ika nga, nag-level up na yung need niyo Okay? So, nakuha? So, lipat naman tayo sa third one. Okay? McLennan's Acquired Needs Theory. Okay, so sabi niya uh, ni David McLelland, ang individual daw ay may three different needs. Different ta. So, ibig sabihin sa isang person, nag-vary whether matimbang ba sa kanya ang achievement, matimbang ba sa kanya ang affiliation, o ang power. Okay? Kasi, different yung personality niya. So, for the achievers, ika nga, quote-unquote, achievers, ang gusto nila, yung hard work nila, nare-recognize, meron silang uh, awards, yan. Yan yung mga tipong, uh, basta gusto nila, uh, sila yung tipong natcha challenge most of the time. At the more sila natcha challenge lalo silang gumagaling, okay? So, yun yun. Yon. May mga tao pala na gano'n, ano, mabigat sa kanila yung... Um, yung ang focus nila yung maka-achieve ng different things and intangible man o tangible. Tapos, yung need for affiliation naman, ito yung tipong matimbang sa kanilang social needs. Ika nga, okay? So, gusto nila, nagme-maintain sila ng harmonious relationship sa mga tao, nagbibuild nag build sila ng networks, contacts, yan. Yun yung mga tipong kahit mo ihagi sa disyerto, makakahanap at makakahanap yan na kausap. Okay? Joke lang po yun. Pero actually, magagaling sila kasi alam nila makasurvive kahit sa ang environment. Okay? Next, need for power. Ito na may tipong may pagka-authoritarian type. So gusto nila, they are in control over the others. Nakuha? Ito yung tipong gustong-gusto nila, sila yung boss, sila yung leader of the organization. Na tipo kapag sila yung sumuno, sising subordinate, parang feeling nila may kulang. Okay? Puwede naman tayo kay Herz, kay Herzberg's motivation hygiene theory. So, naniniwala si Herzberg na may two types of uh, factors. No, may two factors tayo na nagmo-motivate sa atin. First is the maintenance hygiene factors and the second one is the motivational factor. So pag sinabi natin hygiene factors, ito yung mga indirectly related sa ating work na nakaka-affect pa rin sa ating motivation. 'Yung tipo mang medyo may kalayuan na siya sa nature ng work natin. Pero pag nangyari pala 'yung mga circumstances na 'yon, nakaka-affect sa atin. Ang mga example na 'to ay nandito. 'Yung mga company policies, masyado ba siyang mahigpit? Medyo mahirap pa siyang sundin. 'Yung technical supervision and even the job security. Ang mga tao ba sa organization na papasukan ko eh madali bang ma mabilis ba ang employee turnover? Okay? Tapos yung working conditions. Naku, number one yan. Mainit ba siya? Uh, marumi? Medyo mabaho ba? Ganun ba? Yun. Yun yung tiyatawag na hygiene factors, no? Um, nawawala ka sa focus kasi medyo hindi conducive. Ika nga. Tapos, yung interpersonal relationship with peers naku, meron ako nakagalit sa organization, medyo parang ang hirap yata kasi parang hindi ka magkaroon ng peace of mind. And even the salary, nako itong pinagpapagurang kong to, eh, gapiso lang pala per hour ang <laughs> kikitain ko. Di ba, mamamotivate ka ba naman nun? Of course not, di ba? Even the job, um, sorry, naulit ko lang job security and also personal life. Okay? Yung personal life, meron kang pinagdadaanan sa buhay na tipong, for example, ang bigat-bigat niya, ang dami ng problema dumating sa'yo, di ba? Hindi maiiwasan na kahit anong gusto mo na gawin ang work mo, still mababadly affected ka pa rin. Okay? So the tendency is the motivation is very, very low. Okay? So ganun yun. Yan yung hygiene factors. Ngayon punta tayo sa motivational factors. Ito naman yung tinatawag ko na directly related to the work itself. Okay? So, ito yung tipong pag nagkaroon ka na recognition or achievement inside the organization, nagkaroon ka ng promotion, and also yung nature ng work mo sa loob ng organization, at saka yung responsibility na meron ka. Di ba? The more that you are needed, the more that you feel like you are very motivated. Ika nga. May hugot yun, ano? Hindi ko pa pag, alam mo, kailangan ka ng organization, lalo kang ginaganahan kasi feeling mo kailangan, yun, kailangan, kailangan ka talaga nila. Okay? Punta naman tayo sa Adams Equity Theory. Sabi daw ni John Stacy Adams, ang pip, uh, ang mga tao daw, gusto nila fair daw ang relationship ng kanilang nakukuhang reward versus sa kanilang pinagpapaguran. Or kanilang, ay sorry, hindi pala. I mean, yung, yung kanilang pinagpapaguran, sana daw ay nasusuklian ng karampatang reward. Okay? So, the tendency is, they get motivated pag feeling nila kulang ang nagiging return neto uh, pag malaking-malaking effort na yung exert nila. Okay? So basically, ganun lang yung na niya sabihin. Uh, like what I have said kanina, nag-example ako, ang dami niyang in-effort, kunwari lang, tas gapiso lang naman ang per ora, ang kapalit, ikaw ba naman sa tingin mo, motivate ka? Most probably, nako, hindi ka maka, ma makakagalaw, parang ay mong gumalaw, gusto mo matulog ka na lang, parang ganon, okay? So, punta naman tayo sa goal setting theory. Ay, actually, naturo ko na to, no? Sa, I think it's from, uh, I don't know, week two. Ano siya, goal setting theory, okay? Si Edwin Locke daw, sabi niya, ang goal, set ang goal setting is essentially linked to task performance. Ibig sabihin, kapag alam mo yung, yung alam mo kung saan yung target mo, ika nga, di ba, may target. Na-imagine yung target kapag mamamana ka ng araw. Alam mo kung saan mo i-hit yung target alam mo din syempre kung anong effort at galaw ang gagawin mo. So, basically, gano na ibig sabihin na itong goal setting theory. Pag alam natin yung ating end goal, alam natin kung saan tayo tutungo na lahat ng actions natin towards doon. Okay? So, i-apply natin yung smart goals, no? You make your goals very smart para hindi mati-motivate ang mga tao mo. Specific, measurable, attainable, relevant, and time-bound. Di diba? So, this is how the goal setting theory works. So, syempre, si manager, magsaset siya ng goals based sa smart. Tapos, ito naman si employee, gagawin naman niya kung yung uh, uh, deliverables, no? Para ma-achieve yung goal. So magkakaroon ng regular feedback si manager. Kung ano na ba, kumusta na ba. I think kailangan exert mo yung effort mo kasi medyo bumabagal ka ng konti. Yeah, may mga ganong periodic uh, regular feedback ka maririnig. No? at the end of the period, naset na yung deadline, titingnan na ngayon kung ano outcome ng iyong performance. Whether na-achieve mo ba o hindi. And that's the time that you'll be rewarded for that work. Whether marerewardan ka ba, mapapanish ka ba, dahil di mo ginawa, o kaya, walang magaganap kasi nga wala ka na-achieve. Okay? Walang naging kaparusahan. Okay? So, there are seven principles of the goal setting. Okay? Clarity ng smart goal. Challenging ba siya? Enough? O baka naman too challenging na hindi mo mahit talaga yung target? Next is the level of commitment ng tao na gumagawa. And the feedback na binibigay ni manager, And also, yung complexity ng task, baka masyadong complex, masyadong mahirap. And self-efficiency, big sabihin, kaya niya kumilos ng hindi na kailangan pinupukpok? And also the goal commitment. How committed these people are to achieve the goal. Okay, another theory. I think this is the last, no? reinforcement theory of motivation. Pag sinabi natin reinforcement, ibig sabi, um, actually, inanuto ni B.F. Skinner, okay, tsaka ng kanyang associates, na observe daw nila, ah uh, kapag may reinforcement or may ginagawa, kada may behavior tayo, ngunit, kumilos tayo, may naging kaakibat na reinforcement. The tendency is, nag iibay action natin afterwards. Okay, so ito yung diagram para mas maintindihan natin. Okay, Paano ina-apply ang positive reinforcement? So sabi daw nila, itong positive reinforcement, hindi po pag ka ng positive, positive din yung return mo. Pupurihin ka ng boss mo, bibigyan ka ng reward, yan. Yan yung tinatawag na positive reinforcement. Pag sinabi nating negative reinforcement, tipo bang kapag kami ginawa kang hindi maganda na behavior, the tendency is, or, or hindi mo ginawa yung inuutos ng boss mo, the tendency is, mapapagalitan ka. Okay? Kasi hindi ka, hindi ka gumawa eh. Hindi mo ginawa yung dapat mong gampanin. Okay? Ngayon, ano naman ang punishment? Ang punishment, pag nag-negative behavior ka, negative din yung makukuha mo. Okay? So, for example, parang basic na lang sa bahay, no? Di ba pag sinanay, inutosan tayo, tapos naging pasaway tayo, hindi tayo sumunod. Anong ginagawa? Ewan ko lang kung hanggang ngayon, applicable pa. Di ba the tendency is papaluin tayo. Di ba? Pag pinalo tayo, yun yung punishment. Okay? Meron tayong masakit na matatanggap kapag hindi natin ginawa yung action or may pangit tayong ginawang behavior. edo naman na extinction. Okay? Eto naman yung tipong uh, nag-negative behavior ka Okay? Wala ka mang nag na punishment or negative consequence. Anong nangyari naman, ay may inalis naman sa'yo. Okay? Kaya nga extinction eh. Kasi may, may, may bagay na nawala. Oh, for example, meron kang privilege na meron kang uh, 100 pesos sa akin kada gagawin mo to. Example lang to ha. Ah. Pero since hindi mo ginawa, uh, alisin ko yung allowance mo. Okay, pagiging grounded, no? usually ina-apply sa bahay. Pag hindi tayo sumunod, anong, ang extinction, yung tipong grounded. Aalis lang ka ng kalayaan na gawin mo yung gusto mo. hindi ka pwede lumabas, hindi ka pwede manood ng TV. Okay? So, communication naman is very important for us to be motivated. So, it is defined as the transfer of information including the feelings, ideas from one person to another. Okay? So, may form major functions daw ang communication. Andiyan yung para mag-control ng tao sa loob ng organization, para magkaroon tayo ng social interaction, at saka para tayo ay ma-motivate, which na-discuss ko kanina, and also for us to be informed. Okay? So there are two classification of communication, formal and informal. So pag tinignan ninyo ang formal versus informal, ang formal, na nasusulat, nasa professional setting, wala dapat slang, dapat correctly spelled yung words. Yung informal naman, siya ay ginagamit natin usually sa mga kausap lang natin araw-araw, friends, family, and also shortened yung version. Okay? So, ito yung different kinds of communication inside the organization. Yung from boss to subordinate, subordinates up to the boss of the company, and then colleagues mo, ka-level mo, Okay? So, let me test your knowledge. Okay? So, please type in your answer for me to know kung inyo nakuha ba ang aking mga itinuro sa session na ito. So, there are five different levels of Maslow's hierarchy of needs. So, can you please list them down? Type it first to last. Okay? So, sige. I'll give you few seconds to type. Okay? Level 1 to level 5. Okay? Tapos, lilipat ako doon sa second question. Okay? Type in your answer lang, ha? Tapos, bibigay ko later sa What is the difference daw between a manager and a leader? Okay? Can you please give me two differences? Okay? Sige nga, tingnan natin. Nakuha na yung tanong. Sige nga. Okay, next. What are the, okay, what are the four major functions of communication? Which na-mention ko kanina. Kahit man lang isa doon makatama kayo is okay na sa akin. Okay, so sirit na para sa mga sagot. So ito ang ating sagot. For number one, okay, physiological, safety, belonging, self-esteem, and safety. Sige nga, tingnan natin kung kayo nakadali ng sagot. Ito naman yung possible answers for number two. Okay? Ang leader ay ito yung mga characteristics. Okay? Tapos ito naman ang manager. Tapos yung answer for number three, it is used for control, social interaction, motivation, and information. Okay, congratulations. So I do hope talagang kayo eh uh, marami natutunan sa akin ngayon. So may I ask, ah, uh, ito, yan, ako, bumabati sila Terrence Villarue, si Nathaniel Dalut, si John Franklin Buenaventura, Jade Aristorenas, Christine Flores, hi, hello, si Francine Pinkas, Jay Policar, ang dami, grabe. Thank you sa inyo ha. Si Jo si jo, Jonah jala Cruz, Erica Lipata, si Nea Marzan, Dieter Tinedo. Okay, thank you so much for watching. Sobrang sobrang dami kong pasasalamat po sa inyo. So, salamat. Ito po ulit si Ma si Tutor Malos na nagsasabi na maraming salamat sa inyong panonood at sana tuwing Friday nakikita tayo 11.30 to 12 p.m. At ang ating next week lesson ay organizational control. Sana magkita tayo muli. Uh, again, uh, laki kong pasasalamat dahil sobrang dami talagang bumati na hindi ko na kayang sabihin no lahat sa, sa, haba na listahan pero lahat yan binabasa ko po after the session. Okay? So, hangga sa muli, ang feedback ninyo, important din sa akin, screenshot lang. Okay. Sige. Goodbye. Thank you.